Lumalala ba yung pikas nyo dahil sa product na ginagamit ninyo? So, this video is for you. So, i-share ko po sa inyo kung ano yung mga organic skincare na ginagamit ko. So, hi guys! I'm Emerly and welcome to my channel. At bago tayo magsisimula, gusto ko lang sabihin sa inyo guys na tapusin nyo muna yung video ko para masundan nyo lahat kung ano yung mga ginagawa ko. At para malaman nyo kung ano yung mga ginagamit ko na skincare ko sa gabi. At sana guys, wag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel kung nagustuhan ninyo yung video ko at may natutunan kayo. Itong video na to, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko para hindi lumala yung pikas ko at hindi din ako gumastos ng mga product na mamahalin para lang mawala yung pikas ko. Isa kasi to sa nakakatulong sa aking pikas journey at dati gumagamit din ako ng mga product pangwala sa aking pikas at sa awa ng Diyos nawala naman yung pikas ko dahil sa product na ginagamit ko. Pero before ako gumamit ng mga product, sumubok pa rin ako ng ibang paraan para lang mawala yung pikas ko. Kasi yung pikas ko is nakuha ko siya sa hormonal imbalance ng mga babae pagkatapos kong manganak. At ito na guys, isi-share ko na sa inyo at ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko para mapaganda yung mukha ko at nawala yung pikas ko. Ito na nga guys, so kumuha lang kayo ng aloe vera, may tanim kayo. Ako kasi may tanim ako, so kailangan ko lang kumuha ng fresh aloe vera kasi maganda kasi yun pag fresh aloe vera yung ginagamit ninyo. Kumuha lang pala ako ng 3 pirasong aloe vera guys kasi yung aloe vera namin ngayon is hindi siya malusog dahil sa sobrang init dito sa aming lugar. At kailangan nyo lang hugasan ng mabuti yung mga aloe vera ninyo guys na wala na siyang alikabok. 2 beses ko siya hinugasan kasi hinugasan ko pa yan ng mineral water. At ayan na nga, nilagay ko na siya sa blender at sinama ko na yung balat ng aloe vera kasi maganda din yan. At nasa inyo pa rin yun guys kung isasama ba ninyo yung balat ng aloe vera or yung gel lang yung kukunin ninyo. Okay lang din kung puro gel lang yung kukunin ninyo. At nag-add na rin ako ng 1 tablespoon of milk. Nasa sa inyo kung ano yung gatas na gagamitin nyo, pero mas maganda sana kung may fresh milk kayo. Pero ngayon wala akong available na fresh milk kaya Bear Brand na lang yung ginagamit ko. Okay lang naman yung Bear Brand kasi milk din naman yun. At ayan na nga, nilagay ko na sa blender yung milk para mag-mix ang aloe vera at saka yung gatas. At i-blend nyo lang ng maayos guys, parang pino-pino yung aloe vera natin para mas maganda siya i-apply sa ating mukha. At ito na nga yung pagkatapos natin ng pag-blend guys, so medyo watery na siya, so sobrang pinong-pino siya. At nag-add lang ako ng half tablespoon of turmeric powder. I-shake lang ninyo ng maayos guys para mag-combine yung milk, aloe vera at saka yung turmeric powder natin. So pagkatapos nahalo na natin lahat ng mga ingredients na nilagay natin, so ayan na po yung kulay natin guys. So medyo yellowish na po siya, hindi na siya matingkad na color green. At nilagay ko muna siya sa freezer ng 10 minutes para malamig siya pag apply ko sa aking mukha mamaya. Mas better kasi guys na ilagay nyo muna siya sa freezer para pag apply nyo mamaya sa inyong mukha is sobrang lamig niya, sobrang ganda niya sa inyong skin. So ito na guys, so malamig na siya. So kinuha ko na siya sa freezer kasi nga malamig na siya. At kumuha kayo ng flat brush. Kung may flat brush kayo, mas better na gumamit kayo ng flat brush para madaling ipahid sa mukha nyo. At kailangan po guys is nakahugas na kayo ng mukha. So nakahilamos na kayo bago kayo maglagay ng ating ginagawa na aloe vera gel. Ayan na, ito na. Para siyang avocado color. Ang ganda ng kulay niya, so kulay green. So ilagay na natin siya habang malamig pa. So, maglagay, wow, ang lamig. So, dahil ang dami ko ngayong mga pimples, kasi nga, malapit na akong magregla. So, ayan. Pero ito kasi guys, is kailangan nyo talagang patient talaga kayo dito. So, patient lang talaga ang kailangan natin dito kasi nga organic to. Hindi to katulad ng product na mga ginagamit natin na 1 week okay na, may nakikita ka nang nag-improve ng skin mo. Pero ito, dahil kay organic to, so kailangan natin ng time at patient talaga. So, madalas ko tong ginagamit guys. So, ayan. Lagay natin dyan. Damihan natin ang paglagay kasi madami naman yung nilagay natin. Ito yung ginagawa ko nung nagkapikas pa ako. Lagi ko to nilagay sa gabi at saka umaga ko to nilagay. Nilagay ko to sa umaga ng 20 minutes at ito sa gabi din 20 minutes bago ako matulog. Ang lamig. Malamig siya. Relaxing talaga sa mukha mo.
pag nilagay mo to. Susubukan nyo lang to guys. Baka kasi mag-work din to sa inyo. Kasi nag-work to sa akin eh. Kaya nga nawala yung pikas ko. Maganda kasi to sa mga pikas na mas lalong lumala yung mga pikas ninyo dahil sa product na ginagamit niyo. So ito, mas better niya. Ito yung gamitin nyo. Magpahinga muna kayo sa product na ginagamit nyo at ito muna yung gagamitin nyo. I-try nyo lang siya kung mag-work to sa inyo. Pero sa pagkakaalam ko mag-work talaga to kasi may nabasa akong comment. Ayan, yung comment na yan na aloe vera gel lang ang nakawala sa pikas ng atin niya. So, perfect to. Kasi yung turmeric, isa yan sa nagpapaganda ng balat natin. So, 20 minutes nating hintayin. Madami kasi to. Kailangan ko siya ilagay lahat kasi sayang. So, ayan. Damihan na natin. Total, 20 minutes naman tayong maghihintay. Alam niyo, ang lamig sa mukha. Ang sarap. Grabe ang lamig. Mas better talaga iligan nyo muna siya sa refrigerator bago nyo siya gamitin para kahit papaano ma-relax yung mga skin natin. Kaya ngayon, nagkatagyawat ako ng sobrang bongga. Ayan ang mga kapiling guwapa. So, 20 minutes na ang nakalipas. Ayan na, tumutulo na siya sa damit ko. So, kailangan na natin maghilamos kasi 20 minutes na ang nakalipas. So, gumamit lang ako ng pants. So, ayan. Ito yung palagi kong ginagamit, guys, sa mga pants aloe vera. So, ito yung perfect para sa mga pikas. Kasi hindi siya matapang na product. Next, ito yung Cetaphil Moisturizing. So, naglagay din ako nito. Ayan. So, ayan na guys. Tapos na tayo maghilamos. So, hindi na ako nagtutoner kasi alam ko naman malinis na yung mukha ko, so malinis na yung skin ko. So, ang next kong gagawin, ang next ko na skincare is itong Lux Organic Mist. So, mag-spray lang ako ng Lux Organic Mist at hindi na ako nagtutoner pa. Maganda kasi to sa mukha, guys. Parang fresh na fresh yung mukha mo pag nag-spray ka ng Lux Organic. So, ayan. At next is, gagamit lang ako ng Jijo Aloe Eyes. So, ito. Ayan, ito yung pinakamalaking tulong sa aking skin na naglo-glow. Hindi man perfect yung skin ko, pero maganda yung skin ko dahil nito. So, bumili na kayo nito kasi sobrang maganda to sa mukha. Alam nyo, perfect kasi itong gamitin pag sa umaga kasi malamig to sa mukha nyo. Lalo na pag sa freezer nyo siya ilagay bago nyo siya gamitin. Sobrang lamig niya sa mukha. So, perfect to sa umaga nyo gamitin. Pero ako, dahil ginagamit ko siya sa gabi at saka sa umaga, pwede kasi gabi at umaga to. Painful naman, malapit na siyang maubos. At dito ako kukuha sa takip kasi meron dito na mga natitira. So, ito yung pang skincare ko sa gabi. So, ito, sobrang laki ng tagyawat ko, guys. Pero kinabukasan, pag maglagay ako ng Lux Organic at saka itong Jijo Aloe Eyes, so, mawawala yan. Parang maghihilom siya. Parang hindi na siya masakit. Ito yung kagandahan ng Jijo Aloe Eyes. Sobrang ganda niya sa mukha, guys. Promise. Maglo-glow yung mukha nyo dito. Ito lang, dalawa yung skincare ko pagkatapos kong maglagay ng aloe vera gel. So, ito lang dalawa yung skincare ko na nilagay sa gabi pagkatapos ko nang magbabad ng 20 minutes sa aloe vera gel. So, ito lang dalawa. So, perfect na to para sa skin ko itong dalawa. So, pagka umaga, madami talaga kong skincare na nilagay kasi nga umaga siya. Pero pag gabi, hindi. Kasi kailangan natin ipahinga yung skin natin sa gabi. So, mas better na wala kayong masyadong ginagamit o wala kayong masyadong nilagay sa mukha nyo pag gabi para naman kahit pa paano makapahinga yung skin natin.
So, ito lang yung mga ginagawa ko. Ayan na nga guys, tapos na tayo. At sa next video natin is ang pag-uusapan naman natin is about sa skincare. Kung ano yung mga skincare na gagamitin nyo para sa mga pikas nyo. Para maiwasan ninyo na hindi tuluyang madamage yung skin ninyo sa inyong muka. So, kailangan nyong malaman kung ano yung mga product o ano yung mga skincare na gagamitin ninyo. At dito na tayo magtatapos guys. And please guys, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And thank you so much guys for watching. And God bless you everyone. Bye-bye. See you on my next video. Bye-bye.